Topiko, iti IFM News. Manipon, ipagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay, Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko! Oras na alas 5:55, Idol Glenn. Okay. Naimbaga-bigat tayo amin ang mga idol. Naimbag bigat yung amin. Katigijag ding-ding. Annabel Arizabal kay Marites Tolentino Liana. Good morning. Good morning. And ni Sir 𝐓𝐿. And thank you for accompanying me, sir. Nagpamikdo. Di kalman ni Sir Marlon. Ayan. Amo na nakakana. Kuna nakata. Apo ang didayat ak lang doon, sir. Kuna naman. Deta nga talaga, pinaglukmag mo. Kita ang tahil mo. Amo ti kuna na awanti diet and sir. Mga lapta. Amen. Amen, sir. Kuna. At ang grasya. Ay, wen. Diba? Pagkamastan ni Gracia dito. Hello, Gracia. Okay, oras na 5:50.